But I'll try to be there when I have the clients. Okay, we'll try to call you. Hold on. Where are you taking that? To the archives. Archives? Pwede pagbalik ang sikat ng umaga nitong araw na mahaba. Sana'y makasama ka. Maghapon na, babangon ba ako ng lakas? Sino ang ligtas sa bigat ng araw, sa gabi na pumanaw, sa maghapong pag-aabang at sa gabi magkikita tayong dalawa. Liliwanag ang ating mata. So, parents may pumikilig. Unfortunately, yes. Kaya pala. Hanggang kailan pa ba maghihintay sa iyo, sa iyo, sa iyo? Binubulag ko ang galit ko sa mundo na ito, na naliligaw pa tayo. Nabighani tayong dalawa sa liwanag ng gabi. Namulat ang ating mata na tayo'y Boss, okay lang mag-gas sa loob? Sorry, hindi pwede. Sige, salamat.